Hello, good afternoon everyone. Nandito na naman po tayo sa ating podcast at ito po ay very new. Today ang first episode natin dito sa BSB podcast. Yung BSB po, yan yung buy, sell and build. So ito pong program natin ay about sa buying, selling and building. Building community, building business, building real estate, building other things. So marami po tayong pwedeng gawin dito. At ito po yung aming first episode at sana ay tangkilikin ninyong lahat. So nandito rin po tayo sa ating Zoom webinar. So may mga nanonood po at ayan po ang ating sa YouTube, no? Itong podcast natin, BSB Podcast po yung name nito. At ako po si Mary Grace Stein, ang inyong host, at kasama ko rin dito ang aking ka-partner and business partner po na nandito po si Sir Jego Conner. Say hi po, hello. Sir Jego Conner. Hello, mga followers ni Miss Grace Stein. Nandito po tayo para magbigay ng konting kaalaman para mabago yung buhay natin, umasinso ang lahat ng Pilipino. Ayan, thank you po sir sa pagpa-unlock. Actually, etong program na to, nabuo po ito nang dahil po kay Sir Jego Conner. So, nung nakilala ko po siya almost 2 years ago, nakilala ko siya sa radio, sa DWIZ, kasi meron din akong program doon. Meron din po siyang program doon at doon po namin nakita or na i-share sa bawat isa ang aming mga vision at saka mission po para sa ating bansa. Kaya andito po na pag-isipan namin na gumawa kami ng sarili naming podcast. Actually nandito lang po tayo sa ating sa bahay and office ng BSB dito po sa St. Jude Orchard. So sir, I know na maraming nakakakilala sa iyo, but ngayon tayo ay international na po yung nanonood sa atin, hindi lang po dito sa Philippines, hindi lang dito sa Bicol. Pwede po bang i-introduce nyo ang inyong sarili? Kasi marami po dito ang nagtatanong. Sino po si Jego Conner na lagi po nilang naririnig? Kung taga Bicol po kayo, kilala nyo po si Sir Jego Conner. So introduce nyo po sa kanila. Ako po si Jego Conner. Kami po ay may sarili ng negosyo. Nagsimula ako na isang tricycle driver. Pagkatapos na yan, nakapagtrabaho ako sa Bicolandia Sugar Development Corporation. Binayaran kami noong 1992 kasi na-privatize na yung po namin, yung kumpanya namin. Pagkatapos, nakakuha ako ng konting halaga na ibinili ko ng lumang tricycle na may prangkisa. Kaya nagkayod ako dito sa Naga. Pero yung experience ko as maintenance supervisor ng Bicolandia Sugar Development Corporation, yun ang nagamit ko at saka yung mga natutunan ko doon, yun ang sinishare ko ngayon para mabago ang buhay ng lahat ng mga Pilipino na naghihirap kasi pinagdaanan ko yung kahirapan. Kaya masasabi ko na kung pinagdaanan ko, masasabi ko kung paano kayo aasinso sa buhay. Yan. So, maraming pinagdaanan si Sir. So, but ngayon, isa pong may-ari ng malaking corporation dito sa Naga City. At kilalang-kilala na si Sir. Sabi nga nila, magkakandidato yata si Sir. Isang kandidato. Hindi. Hindi pa, Sir. Magkandidato, saka na yan. Nasaka na. Kasi opo, wala pa naman tayong mga followers. At saka, unahin natin ang kabutihan ng lahat ng mga Pilipino. Ayan. So, si Sir po ay isang visionary. So, ang ganda po ng kanyang vision para sa ating mga Pilipino. At alam ko po na kapag ang vision ni Sir ay na-materialize natin, talagang nagawa natin, nabigyan natin ng action, sigurado po madaming tao ang matutulungan, madaming tao ang uuwi dito sa Pilipinas at dito na po magbe-business. Kasi ako po, matagal din po ako sa abroad, 27 years ako nakatira sa abroad, OFW, nag-business, at saka isang housewife, nakita ko po kung paano din kahirap tumira sa abroad. But nung umuwi ako dito, last 2022, nakita ko po dito sa Philippines na nandito pala ang opportunity. So today po, ang topic ng aming podcast ay ang about sa
how Koonerism card can start a business. So before po natin, ay, asan ba yung Koonerism card ko, sir? Meron ka ba? Anyway, ayan po, sir. So si sir po ay isang inventor ng isang card. Ito pong card na to, Koonerism yung pangalan. So ito pong Koonerism card, ginawa niya pa po ito dahil nakita niya na ang mga merong discount card ay yung mayayaman lang. So sir, explain niyo nga po ano yung nagagawa ng card. Bakit niyo po naisip na gumawa ng ganyang card? Nung na bumibili ako sa SM Naga, nag-offer sa atin, sir, baka gusto mo ng discount card. Opo. Eh, bumili ako ng discount card para Opo. Yung mga discount ko may ipon yun at saka magagamit ko. Kaya naisip ko, bakit yung mga mayayaman lang ang may mga discount card, may loyalty card, bakit ako yung mga mahihirap na mas lalong kailangan ng mga mahihirap ang card na magkakaroon ng diskwento. Kaya ang ginawa ko, yung idea ko, pinaregister ko sa Intellectual Property Office of the Philippines. Kaya nabigyan ako ng ng IPO na itong IP yung ito ang nagpapatotoo na ako ang inventor ng card na magbibigay ng discount sa lahat ng Pilipino na ibibigay ng lahat naman ng mga negosyante na gustong magbigay ng discount. Kasi yung ko natin, yung discount card natin sa LCC dito sa Naga, sa SM, sa Robinson, sa Vista Mall, magagamit mo lang yon sa Robinson. Kung Robinson yon, sa Robinson mo lang magagamit. Opo. Ngayon, itong sa aking card na ito, lahat ng negosyante na gustong Pwede. Magbigay ng discount ay pwedeng isama ko dito sa card na ito. Opo. Kasi may tinatawag tayong corporate social responsibility na yung mga negosyante ay dapat tumulong sa community. So ito po, napansin ko rin yan, sir, kung hindi mo sinabi sa akin ngayon, hindi ko naintindihan ba't kailangan magkaroon ng Koonerism card, discount card. Totoo nga naman, sa palengke, wala pong discount card. Samantalang sa lahat ng mga grocery, not only groceries, yung mga department store, ng lahat ng pinupuntahan ng mga mayayaman, ay meron pong discount card. Pero sa palengke, sa tindahan ng mga gulay, yung mga ordinary, maliliit na store, wala pong discount card. So, tama ka nga, sir. Bakit nga po, yung may hirap na nangangailangan ng discount, yun yung walang discount. Yung mga mayayaman na hindi na nangangailangan ng card, merong discount card. Okay. Opo. Kaya nga itong naisip ko ito, kasi nung magkaroon ako ng mga kasi that tricycle driver ako, nakapasok ako na contractor ng Coca-Cola. Nung makapasok kong contractor sa Coca-Cola, naisip ko na, ba't hindi natin tulungan yung mga mahihirap? Opo. Kaya ito, ang paggawa ko ng nagpa-register ako sa Intellectual Property Office para lahat ng mga taga-Naga magkaroon ng diskwento. Kaya ito, kinausap ko yung Generica Drugstore dito sa Naga na kung pwede magbigay sila ng diskwento doon sa mga bibili ng gamot kahit hindi pa senior citizen. Opo. Kasi yung mga senior citizen, kaming senior citizen, I'm 72 years old, may privilege na kami na bigyan kami ng 12% discount yung sa VAT, inaalis na yon, at saka yung senior citizen discount na 20%. Opo. Ngayon, itong card na ito, magagamit din ito ng mga senior citizen. Kasi sa senior citizen law, walang discount ang mga senior citizen sa diesel o gasolina. Okay. Wala rin discount sa... Kasi hindi na sila, mostly, hindi na sila nagda-drive. Nagda-drive pa rin. Nagda-drive pa rin. Oo. Ay, nagda-drive ka nga pala, sir. Pero ang kung kasi dyan, nagbibigay din ng mga diskwento yung ibang mga gasoline station. Pero ang sinasabi nila, sir, meron ka ng 1,000 dito, ikarga mo na lang ng gasoline. Ng gasolina o ng diesel. Ang sabi ko naman, hindi ko ikakarga yan na as diesel. Kasi bukas, pag nag-travel ako, wala na yung 1,000 ko. Mm-hmm. At hindi natin ipunin yung mga kwang ko, yung mga diskwento ko, kasama ang mga driver na naghihirap
ng 50 anyos nang nagkakayo, lalo na yung mga jeepney driver, yung mga tricycle driver, yung mga truck driver, but hindi sila magkaisa para ipunin yung mga diskwentong makukuha nila sa gasolina at saka sa diesel. Okay. So yun, para maipon po, hindi pwedeng gastusin agad. Okay, so etong card pala ni Sir, pahawak nga po Sir. Etong card ni Sir, itong co-ownerism card, isa tong privilege para sa ating mga Pilipino na gamitin natin ito o kung may gusto tayong mga tindahan na gusto nating magamit ito, ang gagawin lang po natin, pupunta tayo doon para ihingi po ng, ano, ng discount. Okay. Galing dito. So, magbibigay ka po sir ng ano ng letter na oh, paper meron tayo manila kasi application para po po nga yung makatali sila dito. Generica Drugstore ito. Meron pong Generica letter Drugstore na binibigay. Na ang Generica Drugstore mismo ang sumulat sa akin. Oh, na andito, ibibigay. Mr. Gigo Coner, President de Arco Corporation, Kilometer 440, Highway Concepcion Grande, Naga City. We at Generica Drugstore are happy to renew our partnership program in which co-ownership members can enjoy 10% discount on all generic medicines and vitamins at participating store indicated below. So, ano po yung mga stores, sir? Sample Itong lang. Mga store dito na pwede kang magkaroon ng 10% discount, Generica Naga, LCC, Villa Grande. Dito yan sa Concepcion Grande, Naga po. City. Generica Naga City, ito yung generica na malapit lang dyan sa E-Mall. E-Mall po. Sa may po. E-Mall. Generica Gua. Kaya yung mga taga Gua, pwede rin makakapag-enjoy kayo ng 10% discount basta okay. Meron kayong ipapakitang co-ownership card. Opo. Generica Tigaon. Generica Lagunoy. Sa LCC ng Lagunoy. Generica Daet Pimentel. Oh, ito sa kwento. Sa Daet. Generica Daet J. Lukban. Oh, sa Daet ito. At Generica San Felipe. Wow. So, ang dami pong Generica drugstore. At ang Generica po pala, yan ay Ayala under Ayala Corporation. So, napakalaking company po yung kapartner ng co-ownerism card. At ang isa pong, madami din po, ang isa ay ang isang member din natin, yung Happy Spin, yan yung laundromat, dito po sa Barlin, dito sa Naga City, at saka sa Kanaman. At I think soon dito sa Concepcion yata magkakaroon na rin sila o nagkaroon na. So, madami po, at madami pa pong iba, hindi na namin maisa-isa today kasi itong topic natin is about paano ito makakatulong sa atin. At ang isang paraan po na magkaroon nito ay ang maging member po tayo ng BSB. So, later po, explain namin. So, ang about sa BSB. At meron din po yan sa drugs, sa gasoline stand. Gasoline. Ito ang so, gasoline natin. Nandyan din isa po. Sa mga, kwa natin, mga merchants na nagbibigay ng diskwento, itong safe gas station. Safe gas station pakita po. Pakita lang po ninyo to, bibigyan kayo ayun ng ang 1 voucher. Peso per liter. Opo, kaya po, sir, katulad itong bottle na ito, so meron kayong voucher. Nagkarga ako ng 500 pesos, meron akong voucher na 8 pesos. O, 8 pesos. Ako din po meron 7 pesos yata na voucher. So yan po ay pwedeng ipalit ng pera, pwede din po yan na ikarga ng gas, idagdag po sa pagkarga ng gas. Pero ako, hindi ko ina-advise na ikarga ng opo gas ito. Itong mga, kunan nyo, mga cash voucher, dalhin nyo dito sa amin. Kami at pwede namin palitan. Opo. Kami lang bibili niyan, pero i-invest ninyo sa mga negosyo. Opo. Kasi kung yung mga, ano, mga diskwento nyo, kukunin nyo, ikakarga ninyo, bukas wala na ang pera ninyo. Pero kung i-invest ninyo opo sa BSB, sa negosyo ni Ma'am Grace Stein, lumalago yung pera. Oh. Pero kung ikarga mo lang yun na as diesel, opo, namamatay yung pera. Opo. Kaya kung meron tayo dito na gusto ko ma-organize ang mga driver dito, sabihin na lang natin na ang isang organization natin na composed of 1,000 na mga drivers na nagkarga ng 10 liters. Bawat isa ay may 10 pesos. At 10 pesos pa. O ngayon, kung organize tayo, iipunin natin yun. Mm-hmm.
Kung 1,000 na drivers times 10 pesos, that is 10,000 in one day. Opo. Eh, araw-araw naman tayo nagkakarga eh. Nagkakarga, opo. Sa loob ng isang buwan, 30 days, meron tayong naipon na 300,000. O saan galing yun? Galing po dito. Sa discount. Sa discount lang. Sa loob ng 100 days, meron tayong 1 million. Okay. Alam mo yun? Sa 100 days lang. Na o, pag-iipon. O, iniipon natin. Ang kunyo, ang investment niyo dalhin na ninyo ito sa amin, investment na ninyo sa BSD. Okay. Kaya ang ganda kasi wala na, hindi na galing sa bulsa ninyo. Opo. So, ang ibig sabihin po, itong card, nag-uumpisa po dito sa card niyo, sir, itong Poonarism card. Ito pong card na to na inimbento ni Sir Jago Conner, isa po itong paraan dun para sa mga tao na naghahanap ng opportunity na magkaroon ng business. So, tayo pong mga Pilipino, kahit ako, matagal ako sa abroad, no? Ang isang way natin is magtrabaho at magkaroon ng income, ng salary. Pero ang salary po, hindi po yan sapat para sa ating family. Pag may nagkasakit, ayun, ubos na yung pera. Pag may nag-tuition, ubos na rin yung pera. Pag may pangangailangan, may kalamidad, ubos na rin po yung pera. So, sa pamamagitan po ng paggamit at pagkaroon ng discount, yung discount po na yun, kung iipunin natin, ilalagay natin sa alkansya. Halimbawa, nakatipid tayo ng 10 pesos. Katulad sa akin po, bumibili ako ng gamot sa generica drugstore. Every time po ako bumibili, meron akong 50 pesos na nasa-save. Wow. So, biruin niyo po yon sa mga, halimbawa, 15 days, nakaipon ako ng 50 pesos. So, in 30 days, meron akong 100 pesos na naiipon. So, every 100 pesos, so, 100 pesos sa 12 months, magkano yan? 1,200. So, malaking bagay po yun na naiipon natin. Then, once na naipon po natin, kung gagastusin natin, sabi nga ni Sir Jago, nauubos. Ano po? Sure. Pero, sabi nga natin, ang purpose po nito ni Sir Jago, hindi lang po makatipid tayo. Kundi po, magkaroon tayo ng chance na magamit natin, magkaroon tayo ng negosyo, kahit nasa bahay lang tayo. Ito pa, may di-discuss ko yung dito. Ano? Ito po, Certificate of Copyright Recordation and Deposit. Ito ang mga binibigay sa mga inventor. Opo. O, bira kayo makakita ng ganito. Ngayon, itong card na ito ay magbibigay sa inyo ng pera nakalagay dito sa pangkong ito ng ano ng binigay sa akin na as an inventor, the period of protection, life of the author, yung buhay ko. Opo. And for 50 years after his death. Hanggang nabubuhay si sir, mahaba pa ang buhay ni sir, kaya magagamit din 100 na, years old plus 50, 150 years old. Kung 100 years old plus 50. Kasi magagamit nyo itong card na ito 50 years after my death. Patay na ako, nagagamit pa ninyo ako. Okay. Alipin pa ninyo ako na gumagawa ng pera para sa inyo okay. Para magkaroon kayo ng mga negosyo. Okay. So, yun ang power nito. So, maintindihan lang po nila kung paano sila magkaroon nito at magagamit ninyo po ito. So, etong card na to ay nakukuha kapag ka member ng BSB. So, partner po kami niyan, yung BSB po, buy, sell, and build. So, para po dun sa mga tao na naghahanap ng opportunity, alam ko po ang daming gusto magnegosyo. So, sabi nila, pag nakaipon na ako, mahirap po mag-ipon. Kahit ako, 27 years ako sa abroad, ang hirap pong makaipon ng pera. Pero kung araw-araw po, every time na may bibilhin ka, notebook ng anak mo, may discount. Gasoline, may discount. Magpapalaundry ka, may discount. Ano pa bang iba dyan, sir? Bibili ka ng gulong, may discount. Dito kinosulta, supply. Bibili ka ng ano pang, ang daming bagay na pwede mong mapagkuhaan ng discount. Kasi kung sa iba ka bibili at wala kang card, hindi ka bibigyan ng discount. So, with the discount po, pwede ninyong ipunin yung pera ninyo na na-discount. Ang sabi nga ni sir, magkaroon ng alkansya sa inyong bahay. Lagyan niyo ng lock kasi baka may kukuha. Ano? So yung naipon po ninyo kasi maganda yung nag-iipon. Sabi nga ni Chinkitan mag-ipon daw, magkaroon daw ng ng piggy bank, no? So iipon doon sa mag-ipon at saka mag-invest. Mag-invest. So habang iniipon po ninyo 'yan, dapat meron kayong pag-iimbestan. For example po, nag-iipon kayo, sabi natin 50 pesos a day na ipon ninyo.
Ngayon, kung wala kayong pag-iimbestan, sigurado may nakita kayong magandang t-shirt or sapatos, bag, binili nyo na, na hindi, wala pang nagagawa para sa future. So, ang gagawin po natin dito, i-invest natin. So, anong investment naman, sir, ang pwede nilang ma-investan na mapakinabangan nila? Kasi kung gusto nilang mag-invest, bibili sila ng isang Jollibee franchise, baka wala na sila sa mundo, hindi pa sila nakaipon. Ano Hindi, po? sa totoo lang, mapili tayo magkabili ng Jollibee franchise. Opo. Kasi, example po, yan. Sabihin natin, Jollibee, gusto natin na magkaroon ng Jollibee franchise. Sabihin natin, 50 million. Opo. Ngayon, ang population ng Naga is 200,000. Kung 200,000 tayo, mag-invest tayo ng tigo 1,000, that is 200 million. Apat na Jollibee franchise ang pwede nating gawin. Yes po. Saan galing yung pera? Saan galing po discount? Dito sa discount lang. Kasi 1,000 per person. Eh kung bumili ka lang ng ano ng gasolina o krudo na 20 pesos, lalo na yung mga jeepney driver, 20 liters, that is 20 pesos. Opo. May 600 na sila sa isang buwan. Opo. O sa dalawang buwan, may 1,200 sila. Nakaipo Yung na, 1,000, yun ay isang invest buwan nila nila, ng puhunan. investment. Opo. O kung marami tayo na nag-invest, 1,000 lang naman yan. 1,000. Eh, magkakaroon tayo ng apat na franchise ng Jollibee Opo. Na sarili natin. Opo. Kung sarili natin yung franchise, meron pa tayong dividendo. Opo. O, So, di ba? Halimbawa, sir, paano ngayon kung hindi naman talaga sila pumupunta dyan sa mga gasoline stand na yan? So, paano? May solusyon ako dyan. Ano pong solusyon niyo? Para makaipon kayo ng pera, magbibenta ako ng bigas. Kasi Bigas. yung ang gasolina Kasi ng mga yung tao, bigas, yung binibili bigas. nila po. Oh. So, may discount sila sa Kaya bigas. ang gasolina natin, yung tao, bigas. Opo. Araw-araw tayong bumibili ng bigas. Hmm. Maglalagay ako ng tindahan ng bigas na magbibigay ako ng 1 peso discount for every kilo of bigas, Right. rice. Yeah. Kaya so kung bumili ka sa akin ng isang sako, may 50 pesos may 50 ka. pesos ka. Pero hindi ko ibibigay sa iyo. Eh, Iipunin ko para maging para sa iyo. business, para magkaroon Oh, siya ng kung inabot business. na ng 1,000, kung meron ka ng 1,000, kuha ka na. Investor ka na ng Jollibee. Oh, di ba? Kung Jollibee yung Oh, kung gagawin, gusto depende natin. po yan. Eh, kung gusto naman natin na franchise lang ng ano, ng sabi natin ng siumay na mga 15,000 or 20,000, Pwede na. kailangan mo yon 15 lang na tao o 20 tao Pwede plus na. 1,000 yung mga driver, Yes. mayroon na silang franchise ng ano ng Na, Pumay. pero kung konti pa lang ang pera nila, nagmamadali sila, meron tayong BSB, Oh, meron hindi ka tayong... na kinakailangan na mag-franchise kasi Opo. dito parang franchise mo na rin ito. Magkano to? So, ang 3,444 isa pong lang. ginagawa Oh. natin, for example po, alam ko maraming tao ang gustong mag-business pero hindi alam kung paano mag-business. For example, kung Jollibee, madami tayong kailangang ipunin, madaming tao dapat magsama-sama para mag-ipon. But pwede naman po itong gawin natin na, for example lang po, nasa bahay ka, ano ba yung kailangan sa bahay na lagi nating binibili? Sabi natin, alcohol, ano po? Mga gamot, Mga medisina. gamot, may masakit, panghaplas sa tuhod, nangala yung paa, nagkasugat, may makati, nagkaroon ng pimples, yung pang ano sa mukha, pampaganda ng mukha. Yun po yung karamihan, yung pang mga lagay sa kilikili, frozen shoulder. yung frozen shoulder, maghaplas tayo ng kung ano-ano Saka yung panghaplas natin. diabetes. So yung sa diabetes, laging nasusugatan, di ba? Or may sugat na hindi Hindi na gumagaling. Hindi gumagaling. So yun po, mga bagay na yun na araw-araw nandyan na sa loob ng bahay natin na tayo na mismo yung customer ng sarili nating negosyo. So isa po yun na pwede nating gawin kasi kung mag-iipon tayo, halimbawa meron tayong card ni Sir Diego na ko-onerisen, pwede tayong makapag-discount sa iba-ibang lugar kung bibili tayo ng gamot, whatever. But kung wala naman tayo nito, ang isa nating pwedeng gawin dahil bumibili din lang naman tayo ng mga panglagay natin sa kilikili natin, tawag po sir, panglagay natin sa mukha. So meron po tayong tinatawag na MD Plus, depend, ito ay minerals and water-based po ito, na pwede natin gawing face toner. Pag pinapawisan tayo, mainit sa Pilipinas, ma-refresh, i-spray natin.
may baho yung kilikili natin, spray natin. May makati, spray natin. May sugat, spray natin. Maduming kamay, mabahong kamay, spray natin. May galis, spray natin. Mga galis na hindi gumagaling, spray natin. Sa pamamaraan po ng pagbili nito para po meron kayong medical kit sa bahay. Sa bahay. Pag nasugatan, spray na. Isang bote lang po, pwede nating dalhin sa labas. Pwede nating gawing feminine wash na nasa bote lang po. Buying this one, pag bumili nito ng tatlo, katulad niyan, sir, isang friend ni sir ang bumili. So, tatlong bote lang po nito, pwede na po kayo magkaroon ng business ninyo sa loob ng inyong bahay. At ang kagandahan po nito, etong binili ninyo, may kasama po ito ng co-onerism card. Okay. Na libre lang po iyan. Oh. So, asan sir yung isa nating card? So, ito po ay libre ninyong makukuha sa napaka babang halaga. So, yan po ay ganito pong card. So, ito po ay kasama dito sa tatlo. Pag bumili po kayo ng tatlo nito, meron na kayong gagamitin para sa bahay ninyong medical kit kasama ang discount card ni Sir Diego Conner. Itong co-onerism card. So, makakapagtipid kayo, makakaipon kayo gamit ito sa gusto ninyong merchant. Pwede nyo pong i-introduce ito sa mga merchant na gusto ninyo. Then, meron pa kayong business. Ang isang bote po gamitin ng pamilya ninyo, yung dalawa pwede nyo pong ibenta. Pag binenta nyo po ito, merong babalik sa inyong pera. Siyempre, binenta nyo, balik na po yung inyong puhunan. So, ito po, nasa 3,444. So, napakaliit na halaga po. Meron pa kayong discount card na magagamit. Ito na ang inyong business. Nasa loob kayo ng bahay, unang-una kayo yung customer. Kasi kayo yung bumili. Actually, hindi na ma'am, kayo bibili sa ibang lugar. Actually, pag nabigyan po kayo nito, libre yan. Libre na. Totally libre. Kasi, kasi marami kang makukuhang diskwento dito. Eh, kung ito kasi, piling gamitin ni tatay, ni nanay, nanay kapatid, lahat pwedeng gumamit. Ni pinsan, transferable po ito. Piling gamitin po ito ng isang barangay kung na sabi natin si kapitan, igagamitin to. Oh, eh, Pedro, ikaw na ang mamili sa naga ng medisina. Isa nito ang matutulungan buong barangay. Yes po. Kaya kung ang barangay mayroong population na sabi natin ng 5,000, 5,000 ang gumagamit ng isang yes, card. Yes, isang card. Kaya maraming dinamin. Pera itong ibibigay sa inyo, nagagawin naman natin mga livelihood project. So, ang livelihood na muna natin ngayon, ito. Livelihood, bumibili ka ng alcohol, hindi ka nabibili ng alcohol kasi yun na yung business mo, bumili ka. Oh, may business ka may na. May business ka na, may card ka may pa. May card ka pa. Na makakatipid ka doon sa card, na iipon mo yung pera. Gusto mo ng face toner, ito po ini-spray sa mukha. Depressed ka na po. Wala nang amoy pawis sa kilikili, sa sugat, sa sakit, sa pangangalay, sa dito sa mga shoulder. So dito lang po, gaganda na yung itsura natin. Kaya yung nga, skin Ma'am natin. Grace, ano, sa mga Meron pa barangay, kayong dapat pera. meron yan. Dapat po meron ito. Meron yan. Kasi kung may mga ano, may mga sakit sila, Opo. Pupunta sila sa health center ng barangay. Hihingi sila. Makikispray na lang sila. Makispray na lang. Yung barangay, nakatipid din. Kasi kung lahat ng tao bibigyan ng pera o ng gamot, mamaya pag uwi, hindi naman ginamit yung gamot. Okay, oh. O, di ba? Marami kasi nang hingi, binigyan nga kaya, ng gamot. Kaya marami ginamit. Tayong matutulungan sa mga Opo. Barangay. Yung mga senior citizen na medyo mahina na ang pakiramdam, yung mga na-stroke, yung pwede i-spray, spray lang. Gamitin yan. Opo. Kasi nasubukan na namin ang MD Plus na nakatulong doon sa mga na-stroke, sa yung mga mga may na-stroke. diabetes, Opo. Yung may mga frozen shoulder, at saka yung may mga problema sa ano sa balat katulad ng psoriasis. Yung mga psoriasis po, halimbawa diyan may mga katikati, spray lang po sa katawan kasi minerals naman po ito. Haplasin lang ng ganun, mawawala yung ano, gaganda po yung skin. Yung sugat humihilom agad. So napakagandang spray po ito, minerals and water-based po ito, hindi malagkit, walang amoy, walang kulay. Kaya so, matutulungan yung kuha natin, yung mga health problems yes natin. po. At saka yung mga problema ng ating mga bulsa. Opo. Oo. Kasi marami kang diskwento makukuha dito. May discount ka na dyan, dito habang chineshare mo,
meron ka pang income kasi mula mo po ito sa aming mabibili. Sir, so, ayan. Sir, paano po natin, paano po sila makakuha nito dito sa Naga? Ano pong, ibigay ito mo po po kasi, yung... ako ang partner ni Ma'am Grace Stein. Ako ang stockist ng Naga City. Ngayon po, kung kailangan po ninyo ang MD Plus, pumunta po kayo sa opisina ko. Andyan lang po sa The Arco Corporation, sa tapat ng Bibahong Dipo, kilometer 440, Highway Concepcion Grande, Naga City. May opisina po tayo doon na ang gusto namin makatulong sa bawat Pilipino na may karamdaman. Opo. At ang isa pa po, para makilala ninyo ito, actually tomorrow po, bukas, June 29, tama ba? 29, 1 p.m. po nandyan kami sa Concepcion Pequeña sa Covered Court Hall po ng barangay. At kami po ay magbibigay po ng libreng haplas nito. At meron po silang singing contest. Sponsored po yan ng Bossing Radio. At before po mag-singing contest dyan, maghahaplas po kami ng free. At meron po kaming kasamang mga ka-team din namin na tutulong din po sa paghaplas. Libre po ninyong ma-experience ang kagandahan po nitong MD Plus. At magra-raffle din po kami ng free. Ito po, ang ibibigay po namin bukas ay isang business kit. So ito pong business kit, nagkakahalaga po to ng 3,750. Ito po ay ibibigay namin, may kasama po itong business. Tatlo po ito, ang bawat isa po nito ay 1,250 na magagamit ninyo ng matagal sa lahat ng mga karamdaman nyo sa skin. External lang po ito, hindi po ito iniinom. Hindi rin po ito gamot, but nagpapaganda po ito ng skin. At ito po ay mapapasa inyo, mag-raffle po tayo during that event na mag-start po ng 1 p.m. ang haplas namin. And the rest po ng contest, nandun po kami. At antayin nyo po yung raffle kasi magpapa-raffle po kami nito. Biruin nyo po, manunood kayo doon, mabibigyan kayo ng free haplas. Baka yung mga sakit-sakit ng katawan ninyo or yung problem nyo sa skin ay ma-solve nito, pati mga pimples po. Then, meron pa kayong business. So, ito po ay bibigay namin tomorrow. So, see you po dyan sa Concepcion Pequeña, Naga City Covered Court. At alaw na. 1 p.m. po nandiyan na kami at kasama namin ang Bossing Radio. Yan po. So, tomorrow, sir, ito okay. Pamimigay natin, no? Oh, may masulting magkakaroon ng hanap buhay. Yes po. Hindi lang yun na ano na nagamot na, pero yung hanap buhay na ibibigay nito ay habang buhay. Yes po, sir. So, ayan, ang ganda ng aming advocacy. At ang ginagawa po namin, yung paghaplas po namin, ang tawag namin dyan is BOHA. BSB, yan yung company namin. Ang company po ay BSB, Buy, Sell, and Build po yung ibig sabihin niyan. Tayo ay nakafocus po sa beauty and wellness. So, doon po tayo nakafocus, beauty and wellness. Siyempre, hindi lang beauty sa face, hindi lang wellness sa katawan, kundi wellness din ng bulsa. So, yun po yung ating ginagawa. At ang BOHA po ay Bayanihan Operation Haplas Assistant. So, sa lahat ng barangay or community or organization, naglilibot po kami, magbibigay kami ng pre-haplas ng MD Plus sa mga tao. Opo. At kasama din namin ang aming mga ka-team na naturopathy, yung mga specialist po ng natural medicine. So kasama namin yan na naglilibot at nagbibigay po kami ng service. Yan po ang mission namin nila Sir Diego Conner na makatulong po sa inyong lahat. Kaya kung gusto niyo po na magkaroon ng BOHA, ng Bayanihan Operation Haplas sa inyong organization or community, tumawag lang po kayo sa amin. Ang Facebook name ko po, Mary Grace Zaragoza Spine, at si Sir Diego. Diego Conner po, ang inyong lingkod. Yes, Diego Conner. So, ano po yung number, sir, na pwede nilang matawagan? May number na, yung telepono ba ay open for the public?
kwan lang sa kwan lang tayo messenger. Messenger. Diego Coonerism po ang ibig name ko. Ayan, Diego Coonerism. Coonerism. Okay, so follow lang po kay sa Diego Coonerism at ang Facebook page naman po namin ay Beauty and Health and Beauty Tips by Grace Stein. So, Health and Beauty Tips by Grace Stein. So, hanapin po ninyo yan. At meron din po kaming radio program sa DWIC 95.1. That's tomorrow at 1 p.m. Ay, 12 p.m. to 1. 12 p.m. to 1 p.m. Tama ba? So, dyan po, every Saturday po yan, madami tayong topic na sinishare dyan about personal development, leadership, and beauty and well, health and beauty. So, and sister, syempre, paano matulungan ang mga Pilipino sa pamamaraan ng Coonerism card. Yes po. Bibigay po ng pera ito sa inyo okay. Habang buhay kayo. Okay. Habang buhay ako. At maraming 50 years pa later. Maraming salamat po. Okay, thank you so much po sa pag-attend dito sa aming Zoom webinar at dyan din po sa YouTube. Antabayanan niyo po ang aming program. Ito pong BSB and Coonerism podcast. So, meron po tayong podcast. Ito pong podcast parang TV program, parang radio program na rin po. Madami po kaming i-share sa inyo at marami din po kaming i-invite na mga guests dito. So, thank you so much, sir, for being here sa pag-join sa ating program today. Thank you very much, Ma'am Grace Stein, yes. Sa pagkakataon na binigay mo sa akin. Okay, thank you so much po. Salamat sa lahat ng mga nanood at nag-attend dito sa Zoom webinar at dyan din po sa YouTube channel natin ng ating BSB and Coonerism podcast. Thank you so much po and we will see you again on our next episode.